Congratulations, Mayor Sara Duterte ng Davao. Siya po ang nag-top 1 sa Pulse Asia Survey. Kung gaganapin daw ang eleksyon ngayong mga araw na ito, sino bubutohin? Sabi po ng madlang people, ng mga tao, Sara Duterte. Pumapangalawa din dyan, congratulations sa Bongbong Marcos. Sa pagka-vice presidente naman, Senador Tito Soto po ang nag-number 1, 25 po siya. Si Pangulong Duterte ay nasa 14 ang nakuha po, bayan. Ginawa po ang survey na yan, bayan, ay noong Setyembre 6 hanggang 11 ng buwang kasalukuyan. At sa senatoriable naman, ito naman po ang mga nakapila. Nangunguna po si Tol Rapi Tulfo. Nakakuha po ng ano ba ito? 55.2. Nasa linya po ng aming telepono ang isa sa mga batikang political analyst ng ating bansa. Walang iba kundi si Professor Dindo Manhit. Magandang umaga, Professor Manhit, sir. Magandang umaga, Erwin. Pulse Asia Survey, 6 to 11 September, 1 and 2, Mayor Sara, Bongbong Marcos, and then the usual, Isko Moreno, Pacquiao, and so forth and so forth. Too early po ba itong survey na ito para we can already see the trend, Professor? Magandang makita natin na patuloy na nangunguna ang mayor ng Davao na si Mayor Sara. Opo. Kaya magandang, we say, pananaw ito na at this time, I always emphasize that, Erwin, at this moment, or nung kinuha yung survey, yan ang nasa taas ng mind ng tao. So, makita rin natin po, pangalawa, si Bongbong. So, imaginein mo kung magsama yan dalawa na yan, napakalakas ng tandem na yan. Yan ang nakita ko sa survey na yan. Pag nagsama ang isang Sara at isang Bongbong, malakas. Ang do you think, sir, kasi parehong nagsasabi pa nga na hindi tatakbo yung isa, di ba, si Mayor Sara, sabi niya, give way to isang Duterte lang tatakbo sa national office. Bongbong Marcos di pa nagdeklara. Do you think pag nagdeklarang pareho ito, sisirit pa yung bilang, abay lalayo pa ng milya-milya sa mga kalaban o sa from the pack, Prof? Ang masasabi ko lang yan, posible given the number. Kaya magandang tingnan ulit yung pangalan na yan, lalo pag nagsama. Pero ito rin napapanahon na sa mga kaalyado ng ating Pangulong Duterte. Tingnan na rin naman na huwag na natin panggitin ang pangalang Bongo o dahil si Presidente Duterte kung malakas na itong dalawang ito. Kasi dapat magsama-sama ang puwersa nila kung sino malakas at makakasiguro ng panalo sa 2020. Alright. Sir, pangalawang issue. Medyo nagulat lang ako at hindi expected at ng mga kasamahan ko. Abay, parang naungusan yata ni Senador Tito Soto si PRRD. What do you think sa isip ng mga kababayan natin sa mga tinanong ng Pulse Asia? Yung i-relate ko yung sagot ko, Erwin, dun sa isang pag-aaral na ginawa nung Hunyo ng SWS na 60% ng ating kababayan naniniwala ng isang Pangulo hindi na dapat tumakbo. Kasi hindi yun ang espiritu ng konstitusyon. So posibleng talagang may ganong paninaw ang ating mga kababayan at ito hindi lang pananaw sa isang lugar, maaaring national survey ito. So nakaka-apekto yan ng suporta para sa Pangulo. Kaya makikita natin ang pag-angat ng pangalang Senate President Soto na maganda rin naman ang pagtingin ng tao sa performance niya as Senate President. Pero hindi ba nalalaman ng mga kababayan natin like the mga ordinary Juan and Maria na wala namang lalabagin sa konstitusyon at po pwede because it doesn't state in the Constitution if you're a former president you can slide down as vice president like katulad ng mayor, magba-vice mayor, di po ba? Prof. Maaring alam nila yun kasi hindi naman talaga nakasaad. Kaya makikita nga natin yung espiritu, yung katanungan na aking kinote ay hindi naman sinasabing bawal. Sabi lang nila, hindi yata maganda na tatakbo pa kasi nga hindi yun yung espiritu ng ating konstitusyon. So posibleng naka-apekto yan ng suporta ng Pangulo kasi this is the third survey na nakita kong hindi maganda ang numero ng ating Pangulo sa pagka-Vice President. Professor Dindo Manhit, sir, maraming salamat po. Magandang umaga po. Thank you po for your time. Maraming salamat, Erwin. Si Sir, yung kanilang grupo, si Sir Ronald Holmes ng Pulse Asia. Siya po ang Pangulo. Magandang umaga po, Sir Ronald. Good morning. Magandang umaga, Erwin. Opo. Sir, yun na nga.
So this survey was conducted po September 6 to 11. Nanguna si Mayora Sara and then Bongbong Marcos and then Isko Moreno. Yung the usual, yung tinitignan natin na mga tatakbo itong halalan. Ito po ba ay nationwide, sir? Oh, nationwide siya, Erwin. Ilan po ang tinanungan po natin? Ilang sampling, sir? Bali, 2,400. Sir, alam po ba ng mga kababayan natin, was this done before no sinabi ni Mayora Sara na isang Duterte lang ang tatakbo sa national office? Ito po ba or after noon? After na. Kasi After na. naunang nabanggit ni Inday Sara na hindi siya tatakbo, late August eh. Alright. Sir, So after na. ano ho ba ang tanong sa survey? Paano ho tinanong itong mga kababayan natin, Sir Ronald? Basically, yung tanong ay sa listahan na ito, kung ang eleksyon sa Mayo 2022 ay gaganapin ngayon, sino sa kanila ang inyong boboto bilang presidente, tapos kung sa vice president bilang vice-presidente. Pinapakita sa kanila listahan at binabasa yung listahan sa mga respondents. Okay. Sir, itong sa Vice Presidente, medyo nagulat ba kayo? Kasi sa survey, mukhang nangunguna si Pangulong Duterte as vice. Pero ngayon dito sa survey ho ninyo ng 6 to 11, mukhang po nga pangalawa lamang siya dito kay Tito Soto. Were you also surprised, Sir Ronald? Hindi naman sa nasusurpresa, expected naman natin yung mga pagbabago sa mga survey. Opo. Batay na rin sa karanasan natin dati. Kasi may mga nagawa yung mga kandidato na nakatulong para maiangat o hindi nakatulong sa kanilang voting support bago isinagawa yung survey. Maraming salamat po, Sir Ronald Holmes, Pangulo ng Pulse Asia. Thank you for your time with us this morning, sir. Thank you so much. Maraming salamat, Erwin. Thank you po. Magandang umaga po, Attorney Vic. Hi Erwin, good morning. Good morning sa lahat ng nakikinig at sumusubaybay sa iyong programa. Mukhang expected na ho yata ng mga supporters ninyo na ang inyong manok po ay nasa top 2, 1 and 2. Sara Duterte lang at saka Bongbong. Ano ho reaksyon ni BBM hinggil dito, sir, na siya po ay pinili ng mga tao na nasa number 2 spot ngayon, Sir Vic? Erwin, happy and humbled si Senator Bongbong Marcos sa naging resulta nitong kagagawang survey lang. Opo. Sapagkat yun nga, yung tiwala ng tao through the years ay patuloy na tumataas at patuloy na dumarami pa. Kaya natutuwa si Bongbong Marcos and at the same time humbled nga dahil walang deklarasyon, hindi pa pinal ang kanyang plano pero nariyan pa rin yung patuloy na pagtangkilik at pagsuporta ng milyong-milyong Pilipino sa kanya. Marami kasi nag-aantabay, marami na nag-speculate na pero do you think it's possible at this point na pwedeng magkaroon ng alliance ng Sara BBM or BBM Sara? You know what I mean? BBM for President, Sara for Vice. Nababasa ko, may nagsasabi naman Sara President, BBM Vice. Do you think that's possible or in the very near future, baka pwede silang mag-meet, mag-usap-usap? May mga ganun kaya kayong nakikita, speculation, sir? Well, number one, we just have to, from our end, we just have to trust the word of Mayor Inday that she is not interested. Okay. So parang with her pronouncement many times over, even on national broadcast, na hindi siya talaga interesado, siya babalik na mayor ng Davao, I think it will be too much for anyone to be, again, presuming or assuming na, hindi, merong pag-asa yan dahil nagsalita na mismo yung may katawan. But of course, maganda talaga yon lalo na kung BBM Sara, napakaganda nun. Oo nga, may magandang alliance. Nakikita ko nga sa dumadaan ho sa Facebook ko, puro ganun ho yung sigaw. Sabi nga ho ng iba, abayan ng mga DDS, pati BBM, super tandem daw ho yan dahil magkakaroon ng alliance yung BBM supporter at saka Duterte supporter, mag-iisa po yan. So, abay, yan ho ang ika nga, team to beat, ika nga. What do you think? Tama yun, Erwin. Ako'y umaasa na hindi naman siguro maghihiwalay yung Marcos Duterte kung ano man ang maging final configuration ng after na malalaman natin after the period to file ang October 1 to 8. But yun nga, yung kay Mayor Inday, we respect yung kanyang statement and we rather not go any farther than that na sinabi niya hindi siya tatakbo. Alright. Attorney Vic Rodriguez, Legal Counsel ni Bongbong Marcos. Sir, maraming salamat po. Magandang umaga. Ingat po kayo lagi. Maraming salamat, Erwin, at magandang umaga rin.